Good morning guys! Tanghali na actually. So, 11 AM na. Ayun, we're off na para mag-pick up ng paninda na muna bago kami umuwi ng probinsya. And until now, wala pa yung higaan ng mga dogs. Nakakaloka. Para sana may sabay na namin pag-uwi. Sa Lazada ko yun in-order, sabi September 29 to October 1 yung delivery. Kaso ano na ngayon? October 3 na ata, no? Sobrang na, tagal. So, yun. Pick up muna tayo and baka sa Home Depot ulit kasi nga 'di ba meron pa akong mga hindi napibili na kailangan pang bilhin para sa Mandaluyong. So, anyway, gora muna kami guys. So, traffic sana maabutan namin bago lunch break para makauwi agad kami. Para sunod agad na destination tayo. Good morning! Ayan, ginamit ko ulit yung guys, pa rin, fresh and look lang, yung gold, color paint, ayan, sa aking lips and sa cheek. O, diba, para lang tayong charot, para lang, fresh, wala na maisip. Tara na nga. We're home guys, ayan, super bilis lang namin, nag-pick up kasi itinawag ko na yun nung isang araw pa actually, Lunes ata, tapos Thursday, yun lang namin na pick up. So anyway, mag-grill tayo ng ayan, itong na ako grill ko lang tong ano ba tawag dito, kalabasa, tapos hala, gutom na talaga ako. Loading na yung utak ko. Asparagus. Yung no rice tayo. Para tuloy-tuloy yung pag-lose ng weight. Lagyan ko lang guys ng konting olive oil. Extra virgin. Bango. Mga kulay-kulay ka baga doon sa kulay itim. Alin? Alin kulay itim, ante? Parang may kanya, may pipino. Saan? I'm home guys. Actually nakapag-dinner na kami. Nakapag-freshen up na rin ako. Nakapag skincare na tayo. Kaya mag-edit lang ako para hindi tayo matambakan ng i-edit of course. So, yun lang ang ganap for today guys. We'll see you again tomorrow. Good night. Saturday pala kami uuwi kasi coding kami bukas. And wala pa yung higaan ng mga doggies. Yun lang ang inaantay ko. So, hopefully, tomorrow, tumating na siya para on Saturday, maaga tayong makaka-alis ng Pasay. So, that's it. Night-night! Kaya, magandang hapon, guys. Alauna na pala. Happy Sunday! Nagluluto ako ng chicken curry. Ito gagamitin ko, yung golden curry. Breast lang naman to kaya mabilis tong maluto. Ayan. Lagay na natin yung water. Ginisa ko lang siya sa bawang sibuyas. Tapos nilagay ko ng chicken and potato, carrots. Ayan. Then, lalagay natin ito. Cheat day tayo ngayon guys kasi Sunday naman. Yeah. Okay ba yan? Merong nakabukas dito. Ay, nakabukas. Ito pala yung nakabukas. Na ba yan? So, okay na siguro itong isang kukumaro. Cheat day. Kaya kakain tayo ng rice ngayon. Ay, nagpabilaw kay Emma ng cute, no? Tawag din.
Kaldero, liit. Number 5. Ayan, tapos, ano naman to guys, brown rice to. Aray ko, liit. Nagpaluto ako kay auntie. Tada! Yan, para guilt-free pa rin. Kahit na magra-rice tayo ngayon. Diba? Grabe. Diet kung diet. Ayan. Titignan ko muna kung okay na yung isang isang pack. Pag hindi, dagdagan ko na lang. Mahirap pag sobra eh. Ayun, sakto lang pala guys, yung isang pack, yung apatan. Ayan. Tapos nag-add lang ako ng chili flakes. Korean chili flakes. Ayan. Simmer na lang natin. Oops, tumidikit na siya. Then, kain na tayo. Huli ko parang ilalagay itong white onion. Ayan. Nag-iwa ko ng white onion kasi gusto ko to sa curry. Alam mo yung crispy pa. Tapos yung makopa. Siling makopa. Ayan. Rumors. Hello guys, magandang gabi. So wala tayong ganap ngayon. Hindi kami lumabas ngayon kasi Sunday. Nagano lang kami. Rest day kumbaga. Tapos iniiwasan ko din kasi yung lumabas talaga. Gawa pagastos ka guys. Diyos ko ngayon. Pag lumabas ka lang saglit, ang 1,000 mo ubos. Diba? Ang 1,000 ngayon parang 100 na lang yung yung tawag ka? Kantidad. Sa amin, ano ba sa Tagalog? Yung halaga. Parang ang baba na ng halaga ngayon ng 1,000 eh. So anyway, yun nga, baka nagtataka kayo kasi nandito pa rin kami sa Pasay. Supposed to be nung Saturday kahapon, pauwi kami ng Nueva Ecija. Kamalas-malasan, si Tonyo biglang hindi umanda. Sabi niyo, nung Friday night, nagkakamada sana kami ng mga dadalhin, yung mga grocery ko, tapos yung mga una na mga binili ko para doon sa mga kwarto. Tapos yung sofa nga, na tinulugan dito ng mga aso kasi bala ko ibigay lang kay Ate Jane. Parang lalabahan lang yan doon. Tapos, para matanggal yung amoy ng aso. Hindi pwede pa nila magamit kesa itapon, diba? Tapos nakasikip lang din kasi dito sa kwarto. So, ayun, ginamada na namin. Alas malasa, nung na dapat ilalabas na para nasa hulihan na siya. Wala na, hindi na umanda. Kaloka. So, pinatingnan ko nung kahapon sa isang mekaniko. Okay naman lahat. Baka daw nasa makina. Ganun. Kaya inaano ko sa Hyundai na lang mismo. So, tomorrow pupunta kami ni Daddy sa Hyundai para nga magsundo ng sana may bakanting or may available na technician para matingnan mo na si Tonton kasi papataw yan di ba? Dadalhin sa sa Hyundai. Papataw. Magkano yung to? Tinanong ko, 2.8. My gosh. Paano pag hindi pa kami nagkasundo sa presyo o pag na-diagnose na yung Diyos ko. Tow na naman pabalik. So, ayun. Kaloka. Ang hirap din pala pag ganyan. Pero nakakapagtaka kasi bagong-bago pa siya. Bira lang naman siya gamitin. Tapos biglang hindi umanda. So anyway, tomorrow malalaman natin guys pag pina-check sa Hyundai. So ayun, nauna natuloy sila mama tsaka sila Mika kasi di ba si Lucia dahil hindi na arawan yung mga bata, madalas nagkakasakit. So baga wala man lang vitamin D sa katawan ng mga batang yun Kaya pinauwi muna ni mama sa probinsya. Para yun, maparaw-arawan every morning, kalaro yung bata, makalangkap ng sariwang hangin. Ayun, nandun na sila, nung Sabado din ng umaga. So, ayun, kung kailan uwing-uwi na ako, tsaka naman nagkaganyan, makakainis. So, yeah. Yun lang guys, ang kwenta ko sa inyo kung bakit nandito pa kami sa Pasay. And tomorrow, back to work naman tayo, Monday, shipping day. Yeah. Yun lang guys, good night. See you bukas. Nakakaloka. Ano kaya nangyari dito kay Tonyo? Bigla na lang hindi umandar Ayan, pangalawang
ang tawag din, gumagawa ng sasakyan. Paitigin ng sasakyan ng pinapunta ko rito bago ang Hyundai talaga. Ayun, chinek na lahat. Yung mga cables, sparker plug ba yun? Whatsoever. Okay naman lahat. Wala talaga. Hindi pa rin makita. Kasa na talaga yan. Ha? Kasa na talaga. Kasa. Magpapan din magpato. Kaya nag-request muna ako ng technician kung meron. Sunduin ko na lang pupuntahin rito. Kasi malapit lang naman Manila Bay eh. Yan yung tunog niya eh. As in, bigla-biglang ayaw niyang umandar. Parang sinasaniba. Okay pa naman na lagay na namin dyan yung ano eh. Ready to go na sana tayo eh, no? Bigla na lang. Ay, nako. Padre tong tonyo na to. So, good morning guys. Ayun nga. Kagagaling ko lang sa ibaba. At pinatingnan ko sa pangalawang mekaniko, si Tonyo. Kaso, ayun, since 1 year pa lang naman siya, ayaw nilang galawin yung makina. Kasi baka daw may warranty pa, diba? Mag-void yun. Kaya, ang suggest talaga nung dalawang tumingin, isa, na lang muna talaga sa Hyundai. So, yun, tinawagan ko na and nag-request na ako ng technician, kung merong available, sunduin na lang namin para matingnan yan bago matow. At nanginayang din naman ako sa pang-tow, diba, na 2.8, kalapit-lapit lang. So, yun, naantay ko na lang yung tawag from Hyundai. Ay, hiningal ako. Kaloka. Ayun, tapos wala sila auntie, maaga silang pumunta na naman sa SSS kasi, oops, sorry, hinahabol. Hiningal talaga ako, guys. Kaloka. Teka, inom muna tayo ng water. Hinahabol naman ni auntie yung nila. Sorry sa kalderong kasi rolang maitim ang puwet. Yung SSS niya kasi doon sa previous niya, employer niya, hindi hinulugan yung SSS niya. So 8 years siya doon, walang hulog. Eh ilang taon na si auntie, mag 58 na ata. So in 2 years mag-aano na siya, 'di ba? Yung monthly na nare-receive ng mga senior citizen. Kaya ayun, sabi ko sa kanya, habulin niya, gawa na sayang yun, 8 years na pinagpaguran mo sa bahay ng amo mo. Wala ka man lang makukuha. Sabi ko, pag pabalik-balik na yun guys, ang tagal niya nang inaayos yun. Sabi, hinulugan, pinaayos niya yung surname niya kasi may mali, wala naman. Tapos yung pagdating niya sa akin, 'di ba, hinulugan ko yung SS niya. Pumapasok naman yung yung hulog namin. So sabi ko, auntie, wala talagang hinulog 'yan. Kasi kung meron man, dapat nag-reflect na 'yan. Kaso ayun nga, wala talaga. Kaya sabi ko sa kanya, ipatulfo mo 'yan. Sasamahan kita sa tulfo para mahabol mo lang 'yan. Kasi nakakaawa, 'di ba? 8 years kang nanilbihan doon. Tapos magkano lang naman yung SSS. Hindi pa nahuhulugan. Kaya, yun. Grabe. Bakit lang ako sa hagdan, Sobrang hapo. So, yun nga guys. Good morning. Timpla ko si daddy ng ng Valentos. Kasi yesterday, andito lang ako, Groot. Andito lang ako. Kaloka ka. So, yesterday, dumating na yung yung stocks ko. Ayan. Hi, Junior. Ayan. 16 tubs ng Valentos. Ayan. Ito yung ginagamit ko ngayon, guys, na weight loss coffee. Ayan. Super effective nito. Pero, nag-ano pa rin ako. Chia pa rin ako. Kaya, meron ako ditong chia na ipe-prepare din. Ayan, binabad ko na siya kagabi. Ayan. Ang ginagawa ko kasi, pinapano ko overnight kung babad siya. Para, alam mo yun, soak na soak talaga siya. Then, add ko na lang siya ng lemon, tapos, ano ba nandito sa ref?
Yes, Junior. Mambula pa si auntie. Mamaya kayo kakain. Ayan. Siguro isang slice lang nito. I-squeeze ko doon. Tapos, itong raw and unfiltered honey from SNR. Tapos, yun ay inumin ko muna. Kasi sa pag nagbalentos ka naman, sorry mapapahaba yung vlog natin ngayon. Pag nagbabalentos ka, kailangan drink ka muna ng maraming water bago kape. Tapos after coffee, more on water na naman. So, ginagawa ko, instead na water, kagaya nag-water na ako kanina. So, yung chia, mamaya after ko naman mag-coffee, tsaka ko siya iinumin para, 'di ba? Feeling full na ako lagi sa Valentus. Mas magiging busog pa ako lagi ang feeling ko sa chia. So, ayun, parang kumain lang ako kasi protein yung yung chia eh. So, parang hindi ako nangihina. Ayun, kahit na nakakaramdam ako ng gutom, hindi ako nangihina kahit na hindi ako kumakain, guys. Pero, ayun nga, don't forget to eat. Hindi nyo kailangan mag-skip ng meals, lalo na sa mga nag-start pa lang. Sige lang, kain kayo, guys, kasi ito naman is may may, ano ba tawag dun? Yung pang-block ng mga taba-taba sa katawan, yung mga naiipon natin taba. So, ayun, kaya dito tayo pumayat, guys. At diba, yan. Push ko lang nakikita nyo yung progress ko sa vlog. Kasi, ayan, ako naman nakita ko, nagkaleg na ako, naglalabasan na yung mga collarbone ko, and yung arms ko talaga, may nakikita nyo naman, nagpapaturo ako ng mesolipo. Pero, ayun, may naman. May effect sa akin. So, kaya masasuggest ko sa inyo itong Valentus coffee. Yan. Medyo may kamahalan lang, guys, kasi this one tub is nagko-cost na siya ng 3,450. Ayan, pero good for 30 days to 45 days na lang, kasi pag mag-start pa lang kayo is 1/4 1/4 scoop. So, yun ang gagawin natin today. Titimpla natin si Daddy. Pero kay Daddy, siguro mga 1/2 scoop na, kasi malaki yung tiyan niya. Tsaka malaki yung build ng katawan niya, diba? So, ko siya. Sabi ko, sige na, para may before and after tayo. Para sa pang post ko ng na Valentus na gumagamit ka rin, of course. So, napapayag ko siya kagabi, kayo. Gawin na natin ngayon. Lalabasin ko lang si Maggie. Labas, Maggie! Ayan, wala pa naman sila pagkain. Pag na lang ni auntie pagdating. So, ang gagawin ko, guys, since na-overnight siya, ayan. Tigil ka nga, sasalain ko muna siya para mahugasan yung May takip naman siya, pero ayun, feel ko lang siyang salain ngayon. Gluten! Nakaalis siya. Huy! Huwag kang bababa. Pag ikaw nakakagat dyan. Ayan na naman kayo eh. Shh! Dito lang. Maggie, walang ginagawa sa'yo si Groot. Aray ko. Kailangan amuyin mo yun, ha? Jesus naman. Ulo. Dito lang. Poknat. Pasok. Pasok, pasok. Nababaliw ka na naman. Yan. Nakawala eh. Jesus, kala mo naman eh. Di pinapakawalan. Kung bababa, Pasok, Poknat. Ay, Miggy. So, ganyan lang, guys. Kumbaga, itinapon ko lang yung yung pinagbabara niya. Pero pag tinatamad kayong gawin tong step na to, okay lang naman kahit hindi. Pwede na yun. Basta malinis yung water na ginamit nyo. Ayan. So, feel ko lang ngayon na na salain siya. Pero ganito talaga ginagawa ko. Siguro mga 2 beses pa lang atang hindi ako nagsala. So, yun. Tapos, babalik natin siya dito. Lalagyan na pa ng bagong tubig. Then, squeeze yan. Tapos, yung honey. And then, ready to drink na siya later. Bakit ba? Nag-aantay kayo ng food nyo? Wala pa si auntie. So, ayun guys. Kukuha na ako rito. Yan, ng isang... o, diba? Yung isang, talaga, isang tub is para sa amin agad. So, gagawa na natin si Daddy ng coffee niya. Tapos sa akin itong natitirang last, pinaka-last talaga na sachet. Ayun, half sachet na natitira. Yun ang gagamitin ko for me naman. Tapos kay Daddy, ito nga, yung nasa tab na. And di na ako kukuha ng sachet sa store. Ito na lang since may ka-share naman na ako. Yan. Kuha natin siya. Tapos ito na yung guys, chia. Mamaya ko iinumin yan after ng coffee. Ay, excuse me. Teka, maghanap lang tayo ng papatungan niya.
Ay, colors. Gusto ko na talagang umuwi. Kaso bakit? Tonyo. Nakakaloka. Liwanag ba? Ayan. Kaya pag binili nyo siya guys, kailangan selyado siya. Naka-sealed siya. Ayan. Teka lang. Ay, kabayo. Bubuksan ko ilaw. Dumidili. Group, sino sabi ko lalabas? Tsaka lang. So, yan. Ito lang siya. Valentus Optimum ano ba to? Baliktad eh. Dark Roast Coffee. Yan siya. Hindi ko pa nasasabihan si Mami V kung kukuha siya nito kasi nagpa-reserve siya ng isa. Yung ano muna kasi kinuha niya last time, yung ganito. Hindi ko alam kung nagustuhan niya. Si Mami B. Sabi niya, iba-block na kita Ate Mapi kung ano-anong binibenta mo sa akin eh. Ayan. Tapos pag open nyo guys, again, silyado siya ulit. Yan. Sarado. Ayan. Tapos, mabuksan lang natin siya. Parang siyang ano, parang sa gamot. May seal na ano, papel. Wala, bakit walang ano? Ay, ayun. Nahanap ko yung ano eh. Sabi ko walang scoop. Pero naman pala. Ay, wala nga. Why, oh, ay, meron. Ayun. Ano ba yan? Shadow ka naman kasi excited. Happy. Ang cute naman. Sa picture, parang ang laki ng ano niya, guys, ng scoop niya. Pero gaganto lang pala siya. Ayan eh. Ang liit lang. Uy, focus ka. Hindi to makeup, pero focus mo naman. Para makita naman. Ayan. Pag sa picture, napakalaki niya. Yung mga pinopost ko sa ano, picture. Laki niya. Pag sa personal, yan lang pala. Tapos meron ganito. Para hindi mag-moist-moist. Sayang. So, siguro one scoop na kay Daddy. Since malaki naman yung build niya. Ayan. Tapos may nagtatanong kasi sa akin, yung ano ba, Miss Mavi, yung one sachet equivalent to one scoop. Hindi ko masagot kasi sabi ko hindi ko pa natatry yung ano, yung tab, yung may scoop. So, ayun, titignan ko mamaya. Scoopin ko itong 1/2 sachet kung ilang ano siya. Yan. Pero anyway, one ano na kay Daddy. One scoop na. Sabi niya, pag ako nagpalpitate dyan naman sana. So, marami siya guys. Kasi ano lang talaga siya, black coffee lang talaga siya. Anong lasa niya? Black coffee lang talaga din. So, pwede nyo siyang lagyan ng creamer and sugar. Para sa sugar naman, pwede nyo kayong bumili ng equal. 'Di ba? Para low carb pa rin tayo. Umorder na ako noon. Bukas yata parating. Ngayon pa lang isi-ship. Pati yung ano, pati yung tinapay. Kasi sabi ko, namimiss ko na magtinapay. Actually, bumili ako yung ito lang. Ayan. Ayan. Sorry puro diet ang pinapakita ko sa inyo ngayon. Kasi baka may magtanong lang. Naka-off pa rin yung ano ko. Yung comment section. For sure may mga curious sa inyo na ano. Na nagtatanong kung anong diet ko, diba? So, ayun nga. Bumili ako nito. Kaso, nung tinignan ko naman, meron pa rin siyang ano. Sa bagay, cholesterol, wala. Carbs, meron 7% naman. Ayun. Gusto nga natin is low carb lang talaga. Zero carb. No carb at all ba? Kaya na ba? So, yun. Hindi ko pa siya nauubos. Pero patikim-tikim. And ayun nga, may nag-search ako online. May nakita ko ng mga keto store. Online store. So, umorder ako nung isang araw yata ng loaf bread. Almond loaf bread. Tapos, basta mamaya guys, darating yun. Excited na nga ako. Kasi sabi ko, gusto ko rin parang syempre gusto ko rin minsan ng matamis. Kahit hindi akong mahilig sa matamis, gusto ko pa rin minsan ng may dessert, yung gano'n. Kahit napatikim-tikim lang. Pero ayun nga, since nagda-diet tayo, gusto ko yung healthy na, diba? Yung guilt-free. Kaya umorder ako ng pan-dessert. Excited ako. Mamaya daw 3 PM yung deliver. So, anyway, ayun na kay Daddy. Feeling ko napaka-pait. Ang pait nga. Pati soft drinks ko, guys. So. No sugar, no carbs, no calories. Diba? Kung gano'n tayo kaseryoso sa pagpapapayat. Ayan. Meron siyang
Alam ko 5 variants ata to. Merong cucumber, merong lemon, merong lime, yung mas light green, konti. Ito parang blue-green, di ba? So, yun. Tapos, merong orange. Tapos, merong root beer. And, 4 lang pala. So, yun. Root beer, lime, orange, lemon, and cucumber. So, 4. Tama, 5 nga. 5 variants. So, 2 yung wala dito. Ayan. Hoarding. Kasi pag nag-crave ako sa, alam niyo yun, kahit na nagda-diet ka, parang may cravings ka pa rin minsan na gusto mong tumikim, lalo na si daddy, kasi siya, may soft drink siya. Pero baka ito na rin papainom ko sa kanya since nagbabalentos na siya. So, yan. Para sabi ko, anytime na gusto kong tumikim ng soda, diba? Meron tayo dyan. Nakakatuwa yung mga pinsan ko. Mga bantay sa sa shop, puro lalaki. Kaya siguro nagtataka yung mga mga buyer ko pag pumapasok sa shop namin kasi puro lalaki yung bumubungad sa kanila. Ayun. Kaya tawag lang yung isang pinsan ko, Tem, yung Rix daw po paano gamitin, nag-explain ko sa kanya. So, ayun. Nakakatuwa lang. Marunong na sila sa mga explain sa mga buyers. Ayan. Ano yun, mga pinsan ko yun sa guys, sa mother side. Yung mga kapatid yun ni Mark. Bale, kinuha ko na. Kasi, ayun. Kasi nga, si auntie ko. Ay, nako, ano ba yan? Naiiyak na naman tuloy ako. Ba't ako, ewan ko, pag talaga sa pamilya, babaw ng luha. Ay! Kainis. Kasi sila mama, tatlong magkakapatid lang sila. Tapos ayun yung auntie ko, yung sumunod kay mama, yun yung namatay dahil sa panganganak. 32 lang ata yun namatay. Grabe, sobrang yung iniwan niyang mga anak, as in. May baby pa. 'Di ba yung baby is hindi niya na nakita talaga yung mama niya. Grabe, mabata pa. Nila Mark, ngayon si Mark. Kaya si Mark, kaya din napunta sa amin niya kasi kinuha ni mama, pinag-aral ng college. Tapos yun, nakakatuwa kasi masisipag sila, as in super. Tapos, alam mo yung, pasensya na kung mako-compare ko to sa sa mga pinsan ko sa father's side. Sa father's side naman, meron akong isang pinsan doon na talagang, disidido din siya. Alam mo yun na magtrabaho, yung ganun. Yung tipong nagpapagobyerno pa siya. So, ayun, kaso umuwi na rin ng probinsya gawa ng, nagsara nga yung palengke, binitawan na ni Papa. So, yun. Kasi, ayun, bilang kumbaga, teka, ayoko tumuloy yung luha ko. Bilang pagtanaw din ng utang na loob sa auntie ko. Tuloy ko, kamuntik na kayong malaglag. Urong tayo dito. Bilang pagtanaw ng utang na loob sa auntie ko, na nag-alaga sa amin noon, nung bata pa kami. Sabi yun, yung normal na alaga lang na, syempre, pamangkin kami, yung ganun. Talagang, yun, sabi ko nga, hindi man lang, teka, sabi ko, hindi ko man lang naparanas kay auntie na mapariband yung buhok niya. Ay, bakit buhok? Grabe. Sobrang sipag naman kasi nun eh. Kaya, yun. Parang kinuha na siya agad ni Lord. Even kay Lolo, baga, hindi ko naparanas yung mga pangarap ko na iparanas sa kanya, yung ganun. Kaya binubuhos ko nga yung kila mama, na papa. Ay! Diyos ko, ano ba yun? Kung pa ito lang sana ako nung masaya, naiyak na naman ako. Nakakalaw ba? Sira ulo na ata ako, guys. Hello. Hindi, basta kasi sa pamilya yung pinag-uusapan, talagang grabe, sobrang affected ako lagi. Ayun.
Kaya, ayun, nakakatuwa kasi na-appreciate naman ng, ng mga pinsan ko yung ginagawa namin sa kanila. Mapapait sila, masisipag. Alam mo yun na pag pinagalitan mo, hindi sila yung sama ng loob ba, hindi sila kumikimkim ng sama ng loob. Yung parang wala lang, napagalitan ka lang yung gano'n. Kasi, kaya nako-compare ko naman sa father's side kasi parang yung iba kasi doon, once na mapagalitan mo, ayun, hindi ka napapansinin, pagdadabugan ka na ng pinto, yung mga ganun, diba? Kumbaga, ibang-iba kasi sila, father's side and mother's side talaga. Kaya, more on, kung nagtataka kayo, bakit more on sa mother's side yung tinutulungan namin. Kasi, ako naman guys, sa pamilya namin, is hindi kami madamo. Tutulong at tutulong kami hanggat, deserving sa tulong namin. Pero once na pinakitaan nyo kami ng hindi maganda, sorry, parang hindi na talaga kami, kumbaga mahirap nang bumalik yung tiwala namin, diba? So, ganun lang. So, kaya natutuwa lang ako sa mga pinsan ko ngayon. Ayun lang, bigla ko lang naalala si Auntie talaga. Maggie, ano yan? Busin mo na, dali na. Ayan, ako na nagpakain sa kanila guys kasi alas 12 na. Baka maliit nang uwi sila auntie at sa ano pa yan? Taytay pa yun eh. SSS ng Taytay. Grabe, ang dami kumain ni Grot. Guling-guling naman ang poknat. Ayan. Itong pinakamabilis kumain sa lahat eh. Lunok lang ng lunok. Katuwa. And of course, nandito si Maggie Choi and si Junior. Ayun. Yan, namuti na yung ano namin guys. Oh. Yung pag dito, floor namin. Sa ihi nila. Tapos kaka-spray ng sunrock. So, kaya ito. Bakit? Kunti na lang agad. Wala. Grabe daw ka ba ni Yung? Kasi katabi niya si Grot eh. Magkaaway na mortal yan, dalawang yan eh. Wala. Grot ah. No ah. Tingin. Tulong nga. Kaya pag nakakawala si Grot, lagi nandun niya si Junior sa gilid. Distansya amigo yan. Distansya amigo yan. Grotin ah. Yeah, wala pa tayo niya, no? Yung wing. Halin. Tapos ayan, si Daddy. Nanonood ng mga trucks. Tapos tingnan nyo yung TV namin, oh. Parang dark yung gilid, no. Paano kaya yan? Tinubigan. Hindi kaya pag na pinunasan ng basa. Kaya ganyan. Anyway, ayun. Behave ka, no. Tawad ka kay Grutin, no. Oops. Hindi, si Poknat lang pala yan. Nakakaloka. Nag-check ako ng ko guys, ng account ko sa yung sa vlog. Sabi ko, ba't parang kulang ko ng isang vlog, isang date. Ayun, hindi ko nga siya na-render. Nakakaloka. So, ayun, missing vlog natin guys nung September 29. Bagyo pa yan eh, yung pauwi kami. Hindi ko siya na-upload, pero upload ko pa rin. Sayang eh, inedit ko eh. Hindi ko lang siya na-render, diba? Naunahan pa siya nung yung madaming candy si Lucas. Yan. Sabi ko, ba't yung September 28 tapos 30 kasi. Sabi ko parang kulang nga. Anyway, upload ko pa rin. Itsura ko kapag nasa bahay lang guys. Naglalangis. Ayun. Makapunta namin ni Daddy yung yung Hyundai. Ayun. Kasi tinawagan ko, tapos ko via text, nag-request ako ng technician nga kanina, tapos sabi wala daw available. So sabi ko baka ini-adjust lang ako nito. Kailangan puntahan ko pa sila para personally mag-request kasi bukas na tatawagan na naman ako. At kailangan magawa talaga yan si Tonyo. Kulo ko, susuli ko yan sa kanila. Talaga susuli. So, kasi 1 year pa lang wala naman kaming dinala or whatsoever. Kasi yung last na biyahe yan is from Nueva Ecija, diba? So, nakauwi pa nga ng maayos eh. Tapos, all of a sudden, ayaw nang umandar. Ayaw nang mag-start. So, kailangan ma-check talaga yan, diba? So, ayun, since naboboring na rin ako dito sa bahay, kailangan ko nang lumabas-labas. Yun. Punta tayo sa Hyundai.
And baka, let's see kung manood kami ni Daddy ng sine. At sakit niya yung ulo ko kakanood nung Korean novela na I Have a Lover. Yung papalabas pa lang siya actually sa ABS-CBN. Tapos sabi ko, ay maganda to ah. So inunahan ko na yung ABS. Nanonood na ako ngayon ng nung Korean novela na yun. Kaso ang haba, episode, 50 episodes. So nakakalahati ko na siya guys. Siguro 3 days na ako nandito lang sa bahay mula Saturday, Sunday, Monday. 4 days na pala. Ayun, nakakalahati ko na siya sa episode 26, 27 na ata ako. Well, anyway, tara. Mag-shower lang ako tapos labas tayo.